Hello beautiful angels! Welcome back to my channel. For today's video, I'm going to show you yung mga nabili ko sa LOVISA. So on sale sila ngayon, meron silang mga tagti $3, meron din yung $20 for 5 na hikaw. So selected items lang to. So kung mapapansin nyo guys, hindi sabay yung sinasabi ko dun sa bunganga ko dahil hindi na-record yung aking voice, hindi pala nakaset yung mic ko. So pagpasensya nyo na kung hindi sabay yung boses ko tsaka yung sinasabi ng bunganga ko. So ayan, mag-start na tayo. So, ito yung first item, $3. So, ang original price niya ay $25.99 or $26. Ang laki ng ano niya, ng discount. Tapos, itong pangalawa naman, $3 din. Parang siyang yung hikaw ng kadenang ginto. $20 siya. From $20, naging $3 na lang. Ayan, i-try on na natin agad. Ang ganda niya. Para siyang pwede siya pang special occasion. Parang kadenang ginto na hikaw. Tapos, i-try ko na rin pala yung nauna, yung kanina, yung $3 din. Try din natin. Tignan natin kung maganda rin siya. Pero, feeling ko maganda rin to. Ayan. Ching! Ang ganda niya. Pang social. So, ayan, tanggalin ko na and then isunod na natin yung isa. So, ito, from $17, naging $3 na lang siya. Ano siya, itong rectangle, tapos may bato-bato siya sa gitna. So, ayan, i-try din natin to. In fairness, maganda din to, mga sis. Ayan, tanggalin na natin at isunod na agad natin yung susunod na item. So, next ay itong kwintas. From $17, naging $5 na lang siya. Pinili ko to kasi pwede siya pang fashion pagka may ko ng mga makeup ko. So, ayan. Next natin, ito. Cute nito. From $20, naging $4 na lang siya. So, ito, 5 to. Bali 5 sila na tig $4 kasi ang sale nila $20 for 5 pieces na hikaw. So, ito yung mga kinuha ko. Ito, tapos itong pink na feather. Gustong-gusto ko to. Tapos itong blue na feather. Like ko din to kasi birth color ko tong blue. And then, itong blue na parang dahon. Tsaka yung orange na dangling. So, ito, ipakita ko muna to and then ita-try on ko siya. Try natin tong unang tig $4. Ay, ang ganda niya. Cute niya. Bet na bet ko to Ang lakas niya makasosyal. So, yan, pause muna natin. Ang ganda. So, yan, tanggalin ko muna. And then, try ko na yung susunod. Susunod, yung pink na feather. Ang cute-cute nito. Type ko to para pang pang kikay-kikay na hikaw. So, ito, $13 siya dati. Ngayon, naging $4 na lang. Try na natin siya. Ayan, ang ganda niya. Ang cute. OMG, love it. Tanggalin ko ulit. Tapos, susunod ko na naman yung isa. So, ito naman yung blue feather. This is $11 before. Naging $4 na lang. Ang gusto ko dito kasi may dangling siya dito sa may likod ng kanyang lock. So, ayan. Try na natin siya agad. Medyo mahirap siya ilagay. Oh, ayan. Nalagay ko na. Pero hindi siya masyadong halata dito. Pero maganda siya in person, guys. Cute siya. Yan, ilapit natin ng konti. Hindi siya masyadong halata dito sa camera, pero dito sa sa salamin, sa person, maganda siya, cute siya, simple lang.
Yan, tanggalin ko muna and then try natin yung iba. So, itong susunod ay yung orange. From $13, naging $4 na lang. Simple lang din tong style na to. Maliit lang siya na dangling. So, ayan. Try na natin. So, diretso na siya na ilalagay sa tenga. Wala na siyang lock. Ayan. Ang cute niya. Bagay siya sa ano ko, sa headband ko. Orange. Okay, so next na tayo. Ito naman yung color blue na para siyang dahon. From $20, naging $4 na lang siya. Gusto ko to kasi yung ano niya, yung bato niya na color blue. So yan, try na natin siya. Medyo ano siya, medyo mabigat. Pero cute siya, maganda. And the last but not the least, itong $3 na dati ay $15. Gusto ko dito yung bato niya and then yung style niya na parang ano lang, parang nag-curve lang siya. Simple, maliit lang to. So, ito try na natin. Ayan, madali lang siyang ilagay, tsaka magaan lang siya. Ayan, ang cute niya no, simple lang siya. Tapos mabato-bato. Ayan, posing muna tayo. Hinuli ko to kasi ito yung pinakagusto ko sa kanila. Very simple yet elegant. Maganda siya. So, dyan na nagtatapos ang ating try-on earrings from LOVISA. Thank you for watching and I hope to see you guys on my next video. Bye! Mwah!